Mag-unboxing tayo na ring light. So, hi guys. Nagbabalik na naman ako sa panibagong video. So, for today's video, nakikita nyo naman sa title, mag-unboxing tayo na ring light. Ring light. Tapos may ano na naman siya, may ganito na naman. Tumutulog na. Bubble wrap. Ito. Bubble wrap. Anis. So, open na natin siya guys. So, open na natin. So, bagong ito ako. Share ko lang. Nakakaligo ko lang. Open na natin. Ano siya? Hindi ko sisirain yung bubble wrap. Nagamitin ko lang. Ayan, na-open na siya. Para lang. Ang sila. Ito yung bubble wrap. So, open na natin ito. Ay, buksan na. Yan na. 1, 2. Tada! Ay, may bubble wrap pa. Hawakan ko na siya. Dati paliit lang na rin ito. Ay! Dati nahulog. Hindi ko alam. Dati magano lang kalit yung ringgit ko. Iniipit sa phone. Masarap yung phone. Oh, wow! Nasira. Ano naman? Ano naman? Ito yung mga nahulog. Ayan. Hindi ko alam yung tawag. Ito na yung ring light. Wow, may bubble wrap na mas maliit pa. Alisin na natin sa bubble wrap. May pindutan siya guys. Ayan siya. Yan. Hindi ko alam kung paano ito. Wala po instructions. Kaya gawin natin. Right. Ito siguro iniipit. Yan siya guys. Ibili. Open natin ito. Yan siya. Yan. Tapos yan. At parang nilalagay siya dito. Nilalagay dyan. Siguro. Ito siguro yun. Hindi ko yung ginagawa. Yan. So, papalikan ko na lang kayo pag nagawa ko na siya. Bye-bye! Okay guys, nagbabalik po ako. So, naka-assemble na yung ring light.
So, titingnan na natin siya. On ko na siya. So, yan siya guys. Wow! So, mag-iiba yung kulay niya. Nakita ko kanina. Okay guys, ganda. Magpipicture tayo guys. So, yun siya guys. So, yun yung highlights. Ito, papakita natin dito. Sa lamin. Yun siya. Yun siya guys. So, yun lang guys. So, thanks for watching this video. So, please don't forget to subscribe, like, and share, and hit the notification bell. So, bye-bye!